bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Aghamigos, aghamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing first and third Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Hello mga kaibigan, magandang umaga po sa mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga kapwa natin Bicolano, Pilipino, saan man kayo sa mundo. Ako po si Mardila, daing iba ang inyong program host sa programang Pangsensya, Pangteknolohiya at para sa masa, Diskusyon 2025. Ngayon pong araw, ang maiden episode ng Diskusyon 2025 dito sa Radio DCGB, 30 minutong mas pinalawak na talakayan, mas espesyal at mas makabago. Tatalakayin natin sa palatuntunang ito ang mga magagandang balitang pangsensya para po sa inyo. At sa episode na ito, na pinamagatang Making Science Work for Bicol, DOST's Role, Impact and Events to Watch. Ikanalulugod ko pong ipakilala sa inyo ang inyong ating makakasama ngayong umaga sa Diskusyon 2025, no less than the Regional Director himself. Mga agamigos, mga agamigas, please welcome Department of Science and Technology Bicol Regional Director Romel R. Cirano. Good morning, RD. Romel, welcome to the show po. Good morning po. Isang makaagham na umaga sa iyo, Kuya Mar, at sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay. Sana po ay ligtas po ang lahat sa inyong kinaroroonan. At muli po, maraming salamat sa pagkakataon. Kami po sa DOST Bicol ay wala pong ibang hangad, kundi ang mailapit sa inyo o sa bawat Bicolano, sa lahat ng Bicolano, ang siyensya, teknolohiya at inobasyon. Kaya po, excited ako, Kuya Mar, na may share sa inyo ngayon ang ilan po sa mga good news mula sa aming organization at papahapyawan din po natin kung ano nga ba ang mandato ng aming ahensya. Yes po, ayun. At yung spirit of the new technology nagagamit natin ngayon. wala nang distansya, no. Parang nandiyan ka lang sa tabi. Now, RD, ano nga po ba itong pangunahing mandato ng inyong tanggapan at ano-ano pong mga programa ang inyong natutupad upang magampanan nito? Tama ka, Kuya Mar, yung sinabi mo kanina, no? Napakalapit po ng siyensya, teknolohiya at inobasyon pa sa atin pong araw-araw na kabuhayan, no? Hindi lamang po yung mga siyentipiko ang dapat na nakakaalam nito, kundi po bawat Bicolano dapat kabisado po kung ano ba may tutulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa kanilang pamumuhay, no? At pangunahing mandato nga po ng DOST Regional Operations dito sa aming tanggapan or ng Department of Science and Technology na itaguyod ang paggamit ng siyensya, teknolohiya at inobasyon or sa madalit salita STI, no? Hindi po ito yung school, Kuya Mar, no? Dapat tandaan natin pag sinabi nating STI ngayon, siyensya, teknolohiya at inobasyon ang ibig sabihin. At ito po ay ginagamit natin, itong STI na to, upang mapabuti ang kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Sa regional aspect naman po or dito sa Bicol Region, tungkulin po namin na tiyakin na ang benepisyo ng STI ay nararamdaman hanggang sa pinakamalayong komunidad, Kuya Mar. Ito po ang diwa ng DOST, Solutions and Opportunities for All. Ituloy ko na, Kuya Mar, no? Yes po. Ilan po sa mga programang ipinatutupad ng DOST, ito po ang aming paborito, no? Karamihan po, marami po sa ating mga taga-subaybay, Kuya Mar, ang malamang narinig na po itong aming Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP. Ito po ang aming banner program. Gamit po ang SETUP, tinutulungan po namin ang mga maliliit na negosyante na mag-upgrade po ng kanilang production, processing at produkto, no? Pati po sa iba pang aspeto ng kanilang negosyo sa pamamagitan po ng science-based intervention. So, katulad po nung nakaraang taon lamang, Kuya Mar, no, nakapagtala po kami ng 45 SETUP approved projects sa buong region 5 na may kabuuang halaga po na 45 million, Kuya Mar. Opo. Patunay po at patuloy na pagtugon po ito ng DOST sa pangangailangan ng ating mga lokal na negosyo. Kasi kailangan, Kuya Mar, sabi mo nga kanina, dapat malapit sa atin ang siyensya teknolohiya. So dapat po yung ating mga produkto dito sa Bicol, hindi na yung dating
kinalakhan natin na nakasupot lamang na sa tabi-tabi lamang ibinebenta, kailangan pa ang mga produkto natin ngayon ay competitive na. Kaya nating ibenta sa ibang region, sa ibang bansa, sa buong mundo. So dapat po, kung gano'n ang pananaw natin, kailangan gamitan natin ng science-based intervention. So nandyan din po, Kuya Mar, ang ating community empowerment through science and technology, or ito po yung tinatawag namin na CEST, na nakatugon o nakatuon din po sa pagtugon sa pangunahing pangangailangan ng mga komunidad or mga community or mga barangay even, no? Sa larangan po ng kalusugan, edukasyon, kabuhayan at kalikasan. Napakagandang halimbawa po ng naging epekto ng CEST or ng programang ito sa example po, Kuya Mar, doon sa Prieto Diaz sa Sorsogon. Noong last year po, noong 2024, na-reclassify po sila mula sa 5th class patungo po sa pagiging 4th class municipality dahil po sa ginawa nating intervention when it comes to education, livelihood, and other interventions po, no? Pati po sa health. So, dagdagan pa po natin, Kuya Mar, kabilang din po sa ating mga inisyatibo ang Smart and Sustainable Community, or ito po yung ating SSCP program na ang purpose po nito ay tulungan ang mga lokal na pamahalaan sa mas matalinong pagpaplano, no, in terms of providing solutions po sa ating mga karaniwang problema sa komunidad, no. Noong pong nakaraang taon din, nakapagtala tayo ng 6 na approved projects para po sa 6 na probinsya. So tigit-tigisa pong projects muna yung ating mga probinsya dito sa Bicol Region. So hindi lamang po yung ating setup, CEST or Smart and Sustainable Community. Meron din po tayong baka nakapunta ka na dito, Kuya Mar, no? Regional Standards and Testing Laboratory natin. Yes. Ito po ay nasa Rawis, Legazpi. Ito po yung ating frontline service. Laboratorio po. Ito po ay patuloy na nagbibigay ng pagsusuri sa larangan po ng metrology, chemistry, at microbiology. Nung last year po ulit, nakapagsagawa tayo ng more than 5,000 tests para po sa mga kliyente po natin. At ito po ay siguro nasa mahigit po ng 3,500 customers po ng DOST. Mga nagpapatest po sa laboratorio natin sa Legazpi. At syempre po, patuloy din na pinagyayaman ng aming scholarship. Nako, ito, Kuya Mar, siguro narinig mo na to. DOST Scholars, no? Tinutulungan po natin na maitaas ang kinabukasan natin sa agham dito sa region, no? Kamakailan po ay nagkaroon tayo ng karagdagang 643 scholars dito po sa ating DOST, SEI's Undergraduate Scholarship Program. At sa mga bagong scholars po natin, Kuya Mar, na nakikinig, congratulations po. At habang nasa usapin din lamang tayo ng scholarship, paalala na rin po sa mga nag-a-apply. Gaganapin po, Kuya Mar, sa darating na linggo, no? July 27. Itong linggo po na to. Yes. 2025. July 27, 2025, ang ating DOST Junior Level Science Scholarship Examination. Ito po yung mga incoming third year natin, no? Makasalukuyan natin second year college na kaya pang ihabol ang pagiging scholar. So, good luck po sa ating mga mag-e-exam. At sana po, maging bahagi din kayo ng ating mga growing DOST Scholar family. So, ilan lamang po pala yan sa mga program ng DOST Bicol. Kung interesado po kayo sa mga nabanggit, kaya naman po gusto nyo i-explore kung ano ba ang sa tingin nyo baka may hindi kayo naiintindihan sa mga serbisyo ng DOST. Bukas po ang opisina ng Regional Center po, ng Regional Office, Kami po ay situated sa Regional Center site sa Rawis. And of course, kung hindi man po kayo makapunta sa Legazpi City, Kuya Mar, ang ating po mga taga-subaybay ay po pwede pong pumunta sa ating mga opisina sa lahat po ng probinsya ng Bicol Region. Sa Albay po, nasa Legazpi City din, sa Rawis. Sa Camarines Norte, nasa loob po siya ng Camarines Norte State College. Sa Camarines Sur po, nasa Naga City. Doon po malapit or nasa mismong Bicol Science Centro, malapit po sa City Hall. Sa Catanduanes naman po, malapit din siya sa Catanduanes State University. Sa Masbate naman ay malapit siya sa Southern Bicol Colleges of Masbate City. Sa Sorsogon po, nasa loob siya ng ating Sorsogon State University. So, ayan, Kuya Mar, marami na yata akong nasabi. Baka may gusto ka pang itanong. Ang daming talagang marami ang nagkakaroon ng opportunity to grow business, including sa mga estudyante, para makaagapay sa call of the times. Yes, Kuya Mar, alam niyo naman po, marami pong
pangangailangan ang ating mga komunidad. No? Pero pangunahin na po dito syempre yung livelihood, yung pagsasaayos ng mga risk reduction abilities po natin. Katulad po ngayon, Kuya Mar, meron tayong low pressure area and Yeah. nabanggit nga po kanina, kailangan natin pagtulungan ang paghahanda kung kinakailangan lumikas. At lalong-lalo na po yung pagbangon, Kuya Mar. Lagi po tayong nangangailangan ng science-based solutions. Yes po. Ayan, at siguro sa mga susunod mga episode, tatalakayin natin yung connection ng science doon sa pagkain natin, di ba? Alright. Yeah. Now, RD, nabalitaan po namin na punong-puno ang August nyo ng mga naglalakiang events. Ano nga po ba ang mga dapat naming abangan at pagandaan mula sa DOST Bicol? Mayroon po ba kayong mga highlight activities na gusto nyong imbitahan ang publiko o ang ating po mga tagapakinig na makiisa sa events nito? Tama po kayo, Kuya Mar, no? At kaya nga po, inaanyayahan ko ang lahat po ng mga taga-subaybay na kayo po ay makiisa, makisaya, at makiagham. Dahil punong-puno po ng mga events ang aming August. Kumbaga, hindi lamang po naglalaki ang events, sabi nga ni Kuya Mar. Ito po ang highlight ng aming taon or ang pinaka-celebration po ng DOST. Sa katunayan, pagsasabayin po namin ang Regional Science, Technology and Innovation Week or RSTW. Ito po yung taon-taon nating ginagawa kung saan showcase po natin ang mga innovation, science-based solutions dito po sa Bicol Region. So isinabay na po natin ito, no, dito sa ating 18th Philippine National Health Research System Week or PNHRS. Alam nyo, Kuya Mar, first time po itong gaganapin dito sa Bicol Region. Marami po tayong bisita na manggagaling sa buong bansa po, iba't ibang sulok ng bansa, mga health researchers po natin. So kaya po sabay po natin gagawin or sabay na mangyayari sa darating na August 13. Pakimarkahan na po sa inyong mga kalendaryo, August 13 to 15. Dito po mismo sa probinsya ng Albay. Sabay po ang selebrasyon ng RSTW at ng PNHRS or Philippine National Health Research System Week. At opo, bukas na bukas po ito, Kuya Mar. Sabi mo nga, sa publiko, sa ating mga taga-subaybay. Isama nyo na po ang buong pamilya siguro para po mamimili po kayo kung saan kayo pupunta, sa RSTW o sa PNHRS. Dito po, invited po kayong lahat. So, isa-isahin ko, Kuya Mar, no? Yes If I po. may. Dito po ang ilan sa mga activities na dapat ninyong abangan. Yun nga pong nabanggit ko na PNHRS Week. Unahin po natin ito. Ito po yung first time na ikakonduct nga, nabanggit ko kanina dito sa Bicol Region. Isang napakalaking karangalan po. Makasaysayan para po sa ating lahat. Dito po sa Bicol Region, particularly po sa probinsya ng Albay. Ito pong PNHRS Week ay taunang selebrasyon na ginaganap na may layuning pagtibayin ang ugnayan ng research, polisiya at serbisyo sa kalusugan, sa health research po, Kuya Mark. Ngayong taon, ito ay pangungunahan ng Bicol Consortium for Health Research and Development o BCHRD. Katuwang po ng DOST Philippine Council for Health Research and Development or DOST-PCHRD. Ito po ang ating national coordinating body ng PNHRS. 3 araw po itong hitik sa makabuluhang aktibidad mula po sa plenary session, research competitions, hanggang po sa mga talakayang pampolisiya. So napaka-importante po ng usaping polisiya, no? Dahil po yung ating mga research ay maipapalaganap po natin or mas mabibigyan po natin ng pansin kapag ito po ay natulungan ng policy. Okay? So ang 18th PNHRS Week, ito po ay siksik, liglig at umaapaw sa kaalaman at oportunidad. So bibisitahin po tayo ng mga eksperto mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sabi ko kanina, Kuya Mar, mga leader sa larangan ng research, public health at policy making. So dahil po dito magkakaroon po ng pagkakataon ng ating mga lokal na researchers from state universities, higher education institutions, pati po yung mga nasa local government units, no? Mga miyembro ng akademya, health practitioners, na maipakita po ang galing, ang kanilang mga pag-aaral na dito po unique posible, no, sa Bicol Region. At ang mas importante, Kuya Mar, magkakaroon sila ng pagkakataon para makipag-ugnayan sa mga eksperto sa national level, no? Hindi lamang po tayo pang Bicol, pang national na tayo or siguro pang international na rin. So bukod po sa mga aktibidad na ito, ang selebrasyong ito ay isang pagkakataon din upang ipamalas ang kultura at galing ng mga Bicolano. Pagdating sa pagtugon sa mga isyong pangkalusugan, sa health research, Kuya Mar. At sa ating pong mga taga-subaybay, kaya po taos-puso namin kayong inaanyayahan na makibahagi
hindi po araw-araw ay nabibigyan tayo ng pagkakataon na mag-host po ng isang national event. Gamitin natin ang pagkakataong ito upang matuto, makipag-ugnayan at maging bahagi ng isang napaka-makabuluhang selebrasyon. Kuya Mar, ituloy ko na dito Opo. sa ating kasampal na celebration. The 2025 RSTW in Bicol or Regional Science and Technology Week. Tumako po tayo dito, no? Ang RSTW po ay taunang sineselebrate din ng DOST Bicol. So gaya po nung nabanggit ko kanina, gaganapin po ito kasabay ng 18th PNHRS Week natin, August 13 to 15 din po. Dito rin po sa Albay. Magkalapit lang po ito. Pwede nyong lakarin. Stone throw away from each other. So pwede nyong puntahan parehas po itong dalawang celebration natin. So ngayong taon po, 3 araw din ang ating Science Fiesta, ang tawag natin dito, Kuya Mark. Ang naghihintay sa ating lahat. We will start strong po dahil sa unang araw pa lamang, magkakaroon na tayo ng 3 launching para sa 3 naglalakihang initiative. No? Ito po yung una dito, no? Yung ating pong Virtual Science Centrum. Kuya Mark, kung nabisita mo na yung ating Science Centrum sa Bicol, dito po sa Naga City, or ating Science Museum, meron na po tayong virtual version po nito. No? Pero ilo-launch po natin ito. Ito pong ating Virtual Science Centrum ay isang digital platform na nagtatampok ng interactive exhibits na maaaring ma-access po online. O kahit nasaan po kayo, pwede nyo nang ma-access. Kung namimiss nyo ang Bicol Region, punta kayo sa ating Bicol Science Centrum through our online platform. So anytime, anywhere, ma-access po ito ng mga estudyante, ng mga teachers, o ng sino mang nagnanais matuto ng agham sa mas makabago at mas inklusibong paraan. Bahagi din po ng unang araw ng pagbubukas ng Innovation Hub. Ito po yung iHub, Kuya Mar. Marami tayong mga innovators, Kuya Mar. Baka ikaw, Kuya Mar, meron ka ring invention o meron kang isang naitatagong gusto mong ma-promote. Hindi ka lang mabigyan ng pagkakataon para ito ay maipakita or mabigyan ng pondo. Kuya Mar, dalhin mo yan sa ating iHub. Ito pong ating Innovation Hub. Isang espasyo po ito na magsisilbing sentro ng mga community-driven innovations. Sa hub po na ito, maaaring iproseso, ipakilala, at higit pang mapalawak ang mga lokal na solusyon para sa mga lokal na suliranin. At upang mas mailatag po ang direksyon ng siyensya sa region, ilalathala din natin ang Science and Technology and Innovation Plans para sa mga lalawigan ng Albay, Camarines Sur, Masbate. Mga roadmaps po ito na magsisilbing gabay para sa pag-unlad at na nakabatay sa agham at teknolohiya. So, sa ikalawang araw naman, no, baka po para masundan na ng ating mga taga-subaybay, ang ating focus ay tuon naman sa mga competition at mga training para sa pagpapalawak ng kaalaman at kasanayan. Magkakaroon tayo ng Hack for Dev sprint para sa mga makabagong solusyon na technological, Husay Albay, isang research contest ito at ang ating Tinig Agham, isang science speech competition na magbibigay boses sa pananaw ng kabataan tungkol sa agham. Meron din po tayong mga training tulad ng Science for Policy at Science Journal Ako na parehong naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga Bicolano pagdating sa science journalism at policy advocacy. Tampok din sa araw na ito ang Innovate and Circulate at isang grassroots expo kung saan ipapakita ng mga community innovations mula sa iba't ibang panig ng regions. Ito po yung hindi kailangang scientist ka para magkaroon ng innovation. So meron po tayong grassroots expo kung saan po yung ating mga nag-develop ng mga kapaki-pakinabang na imbensyon ay may papakita nila at mapaaring mapakinabangan ng mas marami pang tao. At sa huling araw po, Kuya Mark, gaganapin ang awarding ceremonies para sa lahat ng mga natatanging kalahok at inisyatibo. Kabilang dito ang pagkilala sa best setup na nabanggit ko kanina at CEST beneficiaries. Ang mga nagwagi sa mga kompetisyong nabanggit at iba pang mga programang nagpapakita ng kausayan sa larangan ng agham teknolohiya at inobasyon. Sa kabuuan, ang RSTW ay hindi lamang po isang event. Ito po ay isang plataforma kung saan ang ating agham teknolohiya at inobasyon ay hindi lamang ipinapakita. Ito po ay isinasabuhay, Kuya Mark, sa mga komunidad, sa mga paaralan at sa bawat mamamayan. At para po mabigyan din po kayo ng kaunting idea kung paano po ba nagsimula ang RSTW, ang kasaysayan po nito, ang Regional Science and Technology Week or Innovation Week ay nagsimula bilang extension ng National Science and Technology Week
na itinatag pa po noong 1982, so sa bisa po ng Proclamation 2214. Sa mga unang taon po nito isinagawa, no? So ngunit sa lumipas na panahon, mas lalo pa pong lumawak ito, kaya nagkaroon po tayo ng version nito sa mga region. Kaya po ngayon, sa DOST Bicol, nagsisilbing tagapagtaguyod ng RSTW sa buong region, kabilang na po, of course, ang ating mga probinsya ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa katunayan po, taon-taon na po itong umiikot sa iba't ibang probinsya sa Kabikolan. Noong 2023, Kuya Mark, ginanap ito natin sa Sorsogon. Last year, sa Catanduanes. So ngayon po, balik Albay po muna tayo. At syempre po, invited po kayong lahat. Napakarami pong events na pwede niyong salihan at pagpilian. Kaya naman tara na, lahat po ay makiisa. Pinapangako po namin na masaya to. Okay, so sana po mahanapan nyo ng oras at paikalendaryo. August 13 to 15, Kuya Mark. Ayun, talagang hitik na hitik sa mga naglalagyang events at saka yung highlights na talagang pag-uwi mo, may baon ka. May baon ka, alamang pang-esensya, di ba? Okay, RD, paano po, sa kaalaman po ng mga tagapakinig, paano po nila kayo pwedeng makontak kung may mga tanong, halimbawa sila, tungkol sa ibinabahagi niyo ngayon o kung interesado silang sumali sa inyo pong mga programa? Thank you, Kuya Mar. Napakaganda pong pagkakataon ito na baka po may na-miss kayo. Medyo mabilis ako magsalita kanina, Kuya Mar. No? Pero sana po sa mga na-excite dun sa mga in-announce ko at binanggit ko at meron kayong nakikita nyo, meron kayong innovasyon, gusto nyo pumunta sa iHub, gusto nyo mag-avail ng setup, meron kayong idea na pwedeng tulungan ng CEST, para po sa ating mga tagapakinig. Napakadali lang po namin ma-reach or napakadali lamang po makipag-ugnayan sa DOST. Una, active po ang aming Facebook page. Hanapin lamang po ang DOST Bicol or DOST-Bicol at maaari na po kayong makapagpadala ng mensahe anumang oras. Pangalawa po, bukas po ang aming mga tanggapan para sa inyo. Maaari kaming bisitahin mula Lunes hanggang Biyernes sa Legazpi City, sa aming regional office, sa regional center site, Rawis, Legazpi City. At nabanggit ko nga po kanina, isa sa mga 6 na provincial offices po natin sa buong Region 5. Kaya wag po kayong mahihiyang dumaan. Usap po tayo. Ayun po tabi. Mga kababayan natin, yan po ang kung paano kunyo mapuntahan at paano kung mayroon kayong mga dagdag na question na gusto yung malinawan mula po dito sa programang ito, pwede po yung pumunta doon. Okay, now, bago po natin tapusin RD Serrano, ang ating pong diskusyon ngayong pong umaga, mayroon po ba kayong mensahe para po sa ating mga tagapakinig? Siyempre po, Kuya Mar, unang-una sa iyo. Maraming salamat, Kuya Mar. At sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay, sana po ligtas po ang lahat. Ngayon pong medyo maulan, makulimlim na panahon, sana po meron po kayong pagkakataon pa rin na makatutok sa programa ni Kuya Mar. At sa lahat po nga ng tumutok ngayong araw, taos-puso po kami nagpapasalamat. Napakahalaga po sa amin ang inyong pakikinig. Lalo na ganitong mga talakayan, kayo po ay may iisa tayong layunin ang mas mailapit po sa inyo ang agham at teknolohiya. Muli po, inaanyayahan namin kayo na makiisa sa Regional Science, Technology and Innovation Week at sa 18th Philippine National Health Research System Week ngayong darating na August 13 hanggang 15. Bukas po ito sa lahat. Bukas po sa publiko. Buong pamilya. Kaya't huwag na pong palampasin ang pagkakataong makilahok at matuto. Ipinapaabot ko na rin po na ito po ang kauna-unahang episode ng ating DOST Question para po sa taong ito. Marami pa po tayong tatalakayin, abangan dito sa DZGB kung saan mas palalalimin pa natin ang pag-unawa sa agham, teknolohiya at inobasyon. Makakasama ninyo po sa mga susunod na episode ang ilan naming kasamahan mula sa DOST Bicol. Kaya inaanyayahan namin kayong lahat na patuloy na subaybayan at suportahan ang programa. Abangan ang DOST Question tuwing una at ikatlong Biyernes ng buwan. Dito lamang sa DZGB. Yes, Maraming salamat po, Kuya Mark. Maraming salamat, RD Kaagham, RD Romel Serrano from DOST Bicol. Mga kaibigan, yan po ang ating maiden episode ng Diskusyon. At marami pa tayong mga tatalakayin yan sa mga susunod na mga episode every first and third Friday of every month. Para po mas malawak po nating yakapin ang essence po ng sensya
sa lahat na ng aspeto ng buhay natin. So sa inyo po lahat, maraming salamat po sa pangalan po ng ating mga nakasama sa technical side, si Chief Ramir Tanay, ang ating pong IT, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Napakinggan po niyo yan sa lahat na halos ng platform natin, DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, sa DCGB Live app, at saka WGB Tabaco City, and then siyempre sa 729 kHz ng mga radyo. Sa pangalan po ni RD Romel Serrano ng DOST Regional Center, at saka ng mga ka-staff nila dyan po sa kanilang tanggapan, ako po ang inyong lingkod. At i-like din po at pasyalan nyo ang DOST Bicol FB page para po sa mas malawak pang mga informations natin na nakikita po nyo dyan sa inyo pong mga platforms. Sa inyo po lahat, maraming salamat. This has been Mardila, Daing Iba. Thank you. Hanggang sa susunod sa diskusyon. Salamat! Realize true comfort and relaxation at